Okay guys, ngayon Mag-open tayo ng slime. Yan. So, meron tayo dito white na palang silver. Tsaka So, isa pang silver and green. Nabili namin yan. Then, binili din namin yan. Yan. So, yung nakaraan, ito yung nilaro namin slime. Nilaro ko po pala. Ito po yung nakaraan na nilaro kong slime. Meron kaming dalawang green. So, yan, nabili ulit namin yan. Gusto din daw ni Hana. So, sige na, start na. Open. Start now. Let's just start now. this one. Okay, ang unahin ni Hana is ang purple one. Ito yung lalagyan. Purple lang ang take, pero silver siya. Wow! Super stretch din. Parang katulad din ng binili natin kahapon. Nung next yung isa ko pong vlog. Parang ganyan din yung ka-stretch. And next one is purple again. So, yan na naman. Ito yung isa. Go, baby. Ganun din siya, guys. Stretchable. Ganun din siya ka-stretchable. So, if you like our slime, don't forget to like and subscribe and click the bell. Or mag-comment na lang kayo if you like our slime. Super stretch. Wow! Super stretchy ball. So, yan ang isa. Super stretchy. And dito naman tayo sa green. Wow! Green! Favorite color ni? Lola! Sinong lola? Lola natin. Lola da. Goose! Wow! Super green. Wow! Super green. Ito guys, yung yung lalagyan. Alam na po siya guys. Ayan po guys. So, yan ang na-open na slime. So, meron tayong ayan, green, Green silver. and So, isa pa yan. silver. So, yan lang ang nabuksan ni Yana. So, hope you like it. Hope you like it, guys. So, don't forget to Like
And Subscribe. down below and click the bell bell para updated kayo sa aming mga videos. Bye! See you on my next videos, guys! Bye ka na sa kanila! Bye! Bye! Lalala pa ako. Bye ka na!